man laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, sada kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga rod ti surat, idi kalman laeng nga pakasalitaan ni Sally, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tamasurunak manin, adamanin ti kagurgurak nga tao nga magkita. Umay nakmanin pasyarin manong nemi ni Eric. Nanging kumanin ti ungor ti kotsena sa nagtugtog ni tatang tinapan ng ilukat. Dagos ba't nga nagkatawa nga naragsakan ni tatang idi ayawat ni Eric manong nemi ti longnek nga arak. Sa adapay na bungon nga pulutan. Sagat imay napamat ni nanang kat inaala na ti pulutan sa namarapan ng pinggan o ng plato. Kat ni indasar nan ti arak manong nemi dito salas. Kat uminunumdang ginitata. Kalpasan dita manong nemi imay ni nanang dito silad ko. Ay, Sale. Sale. Nangapay. Ada ni Eric. Dalata. Ano kasi sa umlo ko? Kinadta. Kit nagsango daw ang kinitatang ay minom. Kaya madamdama si kantot kasango na. Kasangok ti agat arak. Ito ko tuyig. Di ka kinagyaman. Anang paano akong pagyamanak na ng alaman? Gabot adda libre nga arak kakainuman ni tatang. Kit adda inten na kanyak. Di mo nasiputan. Pinasuksukan na kayo, pinapatpatan di mano. Dua gasot. Alam ko, dua gasot loko kat sa ngaribo. Nalibatan na kano ti grocery. Eksakto kanong di ba pa nag-grocery. Ay, hapo kaya. Kastoy lang kumakang kanayon, ti mo may nga grasya. Kunak na ron. Kaya ti pa nagkunak balasan ko. Aaklo naman ni Eric. Kalpasan na kita. Kasara kayon. Tara na kita magunod namay sa diya. Gipalado ka man doon ka dito. Etap no, marama namin man. Nanang amoy yung matang nadagal boyfriend ko. Sino? Dadya nga Arthur. Anong loko ka, nag-ang ka lang urudin. Di kotse, kan di pasagad. Anak kayat mo. Sino kayat mo? Di kotse o di pasagad. O di pasagad. Nung napnumat ado nga prutas. Kan nateng. Nateng kin prutas. Kontra iti ribo pisos. Gited ni Eric. Di kotse. Inaanan eh. Alagsagana ka din. Alagsagana ka naman siguro. Panawan to ni tatang mo isuna. Kasi kan tumatima panumasalik kang kuhana. Pudnuti ko na ni nanang manong nemi di kotse kan di pasagad. Tano, dado manong nemi o may pumasyar na Arthur dito'y balay nga nakapasagad, nga nakakarga ka na kitay produkto na nga nating kastamatan prutas. Idagas dawat manong nemi ti para kada kami adapes nga sapad manong nemi nga bunga ti saba apo nakaimimas ken daduma pa nga prutas manong sana tayong kaninanang nukat mapamangalagat na kami suot dinakayat nga tinating yung prutas alang ti kayat na tetalot ulo na nga ipapatpat ni Eric ken kuana. Ken ni Arthur ti patpateg ko manong nemin tsak ipatpateg ni Eric talastog. Ket namnamayek manong nga sa anak tulakid di nga naragsak di nana. Baka nito nag-asawa kami ket lip-liputan nak tulaeng uno dangdangran nak uno tagabun nak tulaeng. So nga ni Arthur ti kayat ko manong nemi ket oraan nyat mapaspasamak. Nila ta Arthur ore papilit datatang kinanang kanyak di Eric.
Isot ka po naman nung naming na pilpilita na kasi mango kini Eric. Yung sta, sorry. Gusto eh. Mapilpilit na si mango ken ka. Ano ko na? Mapilpilit na si mango ken ka. Sabi mo, gusto ko na. Ano ka mabalik masapol? Makakasapol ang kanya. Datatangkin na lang mo ang problema. Di ninalang ko tasawaim. Loko ka matan. Eric, imbagak keng kang nasaan ka kayat? Sino ang tikayat mo? De pasagad nga bagbagan nanang mo? Ni Arthur tipat-patig ko. Kayat mo ka di nga dadagan sa mapasama kini Arthur? Hala, laglagipap data ha. In case nga dadagan sa mapasama kini Arthur, awan sa baling nga papang ipulong ito doon sa nga sika. Alis to at agsao, awan ebidensya. Naka-record. Ang napag-record sa cellphone mo. No, kaya't mo ikang nga tinabinta sa cellphone. Touchscreen. Yung bagagmat kang kayo din nga awan pulos di awatek kang ka. Dito mo kinanang ko, teso cellphone di touchscreen. Dito mo kinatatan ko. Di ka ako magparpariga na kasta. Mga na mapilitan nga. Nga niya, kidnapan na, kripin na. Sige. Into bigat. Mapanak to, mapangkun to i-blatter ti bagbagam. I-blatter nga niya. Katuan. Ipangpangtam ni Arthur. Ipangpangtanak. Nga kidnapan na sa nakramsen. Nalaing kamatan niya. Katuan. Apis si kalat na laeng. Talaga ka din natin nakayat? Saan ka kayat? Among ka din natin kasi nga naramidam kat dadat mangidurong kanya ka makapanunot iti pabuspusan tap na matagi ko ka. Aramidam, saan ka mabuteng? Baka mo bawi ka to. Saan ang karoon ng baybayag? Di wow. Anong orti bagang kanyak? Babay? Kahit mo, sige babay. Awan na yun na. Kahit mo tanayunak. Ano inayon mo? Madungpar ka kuma. Naloko ka talaga niya. Ngimiyad adayom. Halikat mo tanong paybayso. Baka makonsensya akto. Naloko kaya. Kahit mo ba disgrasya? Sabi ko mata saan. Ngayon ulitek, Eric. Saan kanton ng subsubli? Gabutahon tumagunod mo kanya. Dito matibagakeng ka. By hook or by crook. Ana? By hook or by crook. No saan ka maaala ti santong paspasan? Gunodin ka ti santong dasalan. Ay! Baliktad. Ito lang ang matabaliktad. La, ulitem. No saan ka maala iti santong dasalan? Alain ka ti santong paspasan. Ditakan. Good night. Ingat. Susuro na ka talaga. Hanggang doon, my Eric. Hindi makapanawan ni Eric manong name dahil tamanin ni Nanang pinungong tanak man eh. Hindi ka di mabutang, hindi ka siya nga pangta. Ni Eric, ha? Nanang, nangagyumat, di da kayo ay mangsaksi. Ngayon kes ka da sa mapasama kanyak, makidnapak, may ripak, o sa wali no saan nga ni Eric. Loko! No aramidan deta ni Eric, sino kumati, anat kumat namnamay mapasama? Agsak lang tayo. Pangalan tayo pag-abogado tayo. Kinurek lang tayo. Ti desisyon to malati korte. Kitawan sa bali kung sa angat pa ng asawa para kasawa yo. So, kaya ko naman minsan nga ribo kat siya nga remusan na hindi ba kaya asawa king kuha na nanang. Di kagsasaw ti kasta loko. Kasla napintas ka bigla unay, ardang. Nanang mo. Nasa paak manong name iti day nga malem aremuar iti pagpapayak ka sales lady iti may nga department store. Arigatan na mga no ipaipaso edyo nga Eric ti pangtana kanyak ko na sumadyak kun kayat pa iti marabian. Ti makadakis manong name na perjan kit din tilogang ko nga jeep. Jeep nga sumrek iti ayami manong nemi. Iti badog ti purok.
purog na Arthur. Makaringkurin na nagitay pata ka pasahero. Asa nung arodan kapsat ka na eh. Adayo pa'y pagawidan me. Anar babalintay kapsat ka nabulok matay. Opo, na nga nabulok ka na ya. Mangura kayo sa bali nga jeep at ag-transfer kayo. Di garot pinagplete men. Di agdoble ka mga plete. Pinanawak latan manong name. Di kiti makiap-apa nga pasahero iti driver. Gabuta makita ka asida kiti balay da Arthur manong. Nera na nga aday suna. Ay. Paspasuan naman ng name, dinuwang na. Nagkapon sa itibang talon na nakapasagan. Arthur! Ay! Apay! Nabulukan na nagluga na ka jeep. Nasapa ka manita. Sapsapa kong tikawid, kamot adapang takanyak mo. Pangtani? Hindi na katipastagan, di ba, Leo? Uy, laglagi pa mga babae ba yun may pumasyar kang ka. Dumanong ka. Kagor ka tanak pa lang padigusan na ito sawak ka anuang ko. Kalpasan na siya tumutin sumublat ng digos nakababain pa kayo ka. Pitak-pitak ka. Kat na nakabangbang lukan. Sige. Sumbre ka kalatang ruden. Ore ka tarwamak mo tumumayd to yan. Ada ni nanang ko. Madama na isaksagan at ipangrabi. Mangang tutuyin. Sige. Nana, andak. Ay, sali. O nana, nabulukan ni jeep ka ng luganak. Kapunta, asidagman dito di balayo, si Maya. Nakita na kangaro din ni Arthur. Napanain padigos dito inuang na. Sa agdi gusto ka numatan, nana. Kaya, tulungan kayo na nga, gloto. Ay, pag-iso nga rin unay. Anak ang titulo 20 yun. Di ko na nga nagparty kayo tinaitim ka manok. Ay, kita ito di ba gusto mo ka ngayon. Ang pagpag-isunay nga ron, basta. Tulungan anat ilok tayo nana. Nakayad mo, rangaw ti pariya, wano rangaw ti sili. Sugod-sugod ko ma. Daya, walang tumanok ka sugod-sugod. Balato ka't manok ka ti sugod-sugod. Ayun kayo. Pariya latan. Ay no, kaya't mo ti mamles, pabuludan ka di bestida. Tapno, baktang ka siguro nakaunong porme. Nga kaslakan latadad sa department store nga sales lady. Alaman nga na. O sige, mabait lang nga rin kaihalaan. Ay, sumur ka latan nita, solid ni Arthur, tayo kuntuntan. Sige na. Siyempre, kag tinakalukat manong naming ari daw, ti kwarto. Ni Arturo, Lujak Mariro. Dito no kanti pitlo na nga, siyempre kakili dito nga sila. Kinapudno naman ng nemi. Di damok ti umyan dito'y naipaikot kina virgin ko, kini Arturo, di birthday na. Sa kanuman idin, dito pitlo na. Saan akong ngumay ito eh. Di matising-hasing kami ni Arthur nga ulitan mi daddy. May iliwak nga ti panakpak. Hindi na itay din ti bakit manong name di bestida. Lagsukat ka na. Tapag isunto. No, sumangpet nga nakadigos mo din ni Arthur. Kahit mo dagdigos. Mat no ka ti pagsukat na ka ti wear. Ni kamlat at ikatam na ta bravo na ta. Saan ka ba bravo no? Dakad ti balay. Tapanti agad adasaan ko pa yung nausahar. Kagagat-gatang ko. Baka size ta. Kamabain na. Si Kamit, mabain ka pa hilag man. Sige mga rod. Agdigo sakto into no malpasta nga mga. Oo, sige. Saan kakitak ti cellphone ko manong. Nangron lang ro din, di makapangan kami, nakadigo sa hindi na makitak ti miss call manong name ni Nana. Tinawagan. Hanggang ti oras na pa hindi ka pa nagawin. Ha? Nanang, adapang takanyak ni Eric. Gisod ka po ng ilim-lim nga. Ano takat mo gusto mo? Nang naumahig kita balay. Ang mga noor adda kayo, pilitan na ng ilugan ni Tikotsena. Kasod ka po nga. Sa anak ko nang nagtaros dita. Paglimlim nga. Inadgor tiyan mo. Nang saan ko ibagbaga. Sabi ka kung mga di mo kaibaga kanya katsyak tinam.
Tas wala sudan to kas paganigan ni Eric. Di maibagayon to. Di amunan ti pangdanunan na kanya. Ay, ba't pasimur nga ramidan na dyan na Eric? Kinura ramidan na maya, tatapdo, kasawa kayo. Ninanang mat. Dakay pala't ina nga mangisagbak, di anak yo. Ano nga mangisagbak, loko? Pag saya atam, di bagbagami kinitatang mo. Nanang, sa anak ka naragsak. Ori nung manupirak na kinabak ng ibagbagayo. Di yun lang mo no kasano ti kaalas ti ugali ni Eric. Susapo ya. So nga, didak pagkadanagan ng adak itinasya at nga kasasaad. So nga didak pagkadanagan. Imo na hakmanong name nga simurek insiled ni Arthur Wen. Nakabestida nga awanin bra sa diinted ni Nana ng ina ni Arthur nga panty sa tinsuot ko. Daka mo no, pagabanta na iride pa. Ngam nakariingak manong name edita. Ada mga rakop kaniya manong name. Arthur Sally. Nakaturo ka kayam. Pinalubusang kalayang itay. Tarikat no, singa turog mo. Anong oras ka din? 11:00. Napaot turog ko karoon na. Sungarot nga pinalubusang kalayang itay. Kamita, riniing ka. Kadagit din na irot nga rakop ko kain ka. Kadagit din na bara nga ko. Among ka di nga nalalaingak ng ginuwang ko? Nalalaing ka ng ginuwang mo? Apay? Medyo lang taltalon, di tataltalon, di among araduhin ginuwang ko. Siya, dito sa nga kiling at talon mo, maarado. Mas doon. Saan ko basta maarado? Tapay-pay. Mula ampay, mula agpay. Baring nagtubo. Kat agasawatan doon na agsikog ka. Ken saan ko lang basta maarado. O napay nga rod. Babaling ko pa nga kanin. Kasta ko na yun manong naimi di ka pa o ti panaglanang di ka di bibit mo. Kasi lakam lang iliwan nga anya. Nabayag lang amin na di naudi manong naimi. Uy, oras siya ka talaga nga mawawa. Ibaglagi din tanadadaelan. Tilogang ko nga dyan. Imbaglain din tanalaingak ang pampar kininana. Tapno ang darason nga aglemengak dito ayan da Arthur. Tapno ang damat ilemeng na uno itabon na kanya. Adan manong nemi dagiti bibig ni Arthur itenged ko siminan kadagiti bibig ko iti sumungaw siyempre ti asog. Amuklatan no sa dinot ayan ti sumarno manong nemi nga parakpaken ni Arthur dagiti lagi di duwa nga mansanas. Arthur Kasta una hindi pa nag-asog ko at talagang karam ka man na mabalin na ko makit talagang ibusan na dagiti duwa ka mansanas ko man. Karkaram ka man timaysa karkaram ka man na timaysa idin to tamas masahihin na timaysa. Arthur Bimabati may sa nga ima na mga ablon kanyak, mga ablon itayin ti mansanas ko. Napanan manon nemi inasak ti kalagdaan, kalpasan na sinapul na ti ruwangan ti kuweba. Sana inserrek ti duha, Arthur, sana irapin nga pirit-piritan ti perlas man.
Sa nakit ni nayunanin, nagbalinin nga talo, manong namitin siyempre. Oh, Arthur. Apo unayin, manong pinaggandanan. Tiba ba, kinitibaro kong ko. Oh, Arthur. Ah, Siyempre, manong nemi, timayok tayo ka. Kat amok latanuan niya tinsaruno na impapabanan ti ulo na manong nemi. Kalpasan ti talo, may sa ngem nakutkuti manong nemi. Iti sarek na tinakarsa nga dila. Iti kuhe ba? Oh, Arthur. Arthur. Oh. Sa nagat sinipsipan manong. Muro lang sa taon na iti panagsagawisyo ti riknak. Nga isurot ko manong nebing ipangato ti patong ko sa ko'y Arthur. Arig nawan turog may ready nga rabi manong nemiting kang panagpapas kina Arthur. Tamakain na nakambasit, alamanin ko, naglaying nga talaga na ito'y mananon nga nobyok manon. Sa alang at kataltaluran ti amuna nga muriskin ka naraduan. Nalaying pa bumatok manon. Huwan bumatok batok. Ganito tiga po kin rason no apeng ang Jack Pulos kayat ni Eric. Oray na't mapaspasamak. Gabutin nilaing Arthur, ti kalalaingan para kanya. Kan iso at talaga, iti talagang ipatpatid ko. Pero oray na at araramidan ni Eric, nintulat Arthur, ti kayat ko pakiasawaan. Nagawid akmatla dito'y balay, ti kabigatan na manunaymi, kanadagayim nakakita kanya. Nga nangidanon kaninanang kanita. Sa dinot naglimang nga may pagpagam. Ha? Nagpambar ka lang nga naglimang? Hindi do ta napanggagahay ti balay na dyan Arthur. Nagpatbantang kayo? Asa lang. Asang walibakan nga na kayo? Uwin. Ginapod nung nakit da ito yun ti may katlo nga gundawin nga imyanag di balay da. Nga dan mapaspasamak ka na kami kinarto. Nakagagaga ka talaga. Ano tanong naman yung mga ibaga ni Eric numamuan ng asang kagaya mga virgin? Dati pa nagharap ni Eric, virgin akpay? Bayan nyo nga. Tas sakto mismo mga ibaga kinkwana. Sakto tag-istorya kin Eric no may nakpasya rin. Talaga kanina. Natanggan di ulong nanang. Tatang. Saan ko kayat ni Eric? Di yung katingan mo na ito. Anando ka rin biyag mo loko ka doon dyan Arthur? Arthur nagagit. Naman pa'y makitaltalon, ha? Nagkukuha rin tataltalon na nagagit. At umapit na. So, kahit mga origin nakapasagad mo na nakukutse. Nanang, ore nakakutse ni Eric. Baka dumudawat pa iti pa paggasolina na kanignagan na kayang kuha na. Saan usutag man ka na kayo? Anyat amo yung trabaho ni Eric? Makita yun? Ginawang problema kayong kuha na tadaman na ganak kayong kuha na mang Ted. Kaya yung asawa ng kasawa kamtukin ni Eric. Dagiti pala na ganak kayong kuha na tibang biyag ka na kami. Ninanang matusaran nyo kat tapanunot yun. Tao, sikat mangusat tapanunot mo. Nakasimple. Tatang na kayo mantagsao. Ay lang kumat may baga. Ngak-ngak matlat, ngak-ngak ti inam. O, makita yun. Hamad gayam kanunungan ni tatang na takayat yun. Ay, punso. May sakapay. Ay, at serbi na nga kang kanay na kantiya para inom mo, no, inom nga mismo para pulutan. Ninanang nga talaga, rupat kwarta. Gapo ito dahil ito di Eric, kada kayo. So nga, ito rondak maten. Di yung panunutin, tinagsak ko. Dabukod yun at pagugustot kayat yun. Natanggan di olam, ganyan na pa. Nang, ora ay nataramidin nyo. Saan ko kayat ni Eric? Dapagid din pampanunutek. Nasaan nga dito pagkawidak. Halata ko na. Agawid ako ni Tibalay na Eric. Nasaya ta. Ay, ni Arthur ko na kuma. Hindi siya. Kitang kadlahay nga ya. Loko. Di ka kumangor aghanghel ako nada. Nanang met. Nabalibad ko lang ti Eric. Arthur ko na kuma.
Hem na Pimpinas, di pa peso di ko na. Sumangpad ka ni di balay da Eric. Saan to pasamak datananan? So, basta. Nukas ka sa nulaing. Tapno sardengan na kunday dyan nga, Eric. Isang pet kun tibagik iti balay da Arturo. Dimteng manong naimi ni Eric iti day tangarabi. No bay sanda nga nagsangong ay minom kinitatang. Dagos nga napangkusinang. Ano man ang tibagam? Kasi siyempre kung magkapasyakan. Tsaka limot ko na ka. Nanilang Arthur ti kayat ko. Diyan de pasagad. Uray pasagad. Unan yan ta. Kinabud no na imiyanak idrabi. Nagpatpat ng kami nga nagpapas kini Arthur. Naglaying si ka. Namatmatsyot ba ginanam si ka? Di ka, narapis ka eh. Nagugwapo na Arthur mo si ka. Ore mamad di kotse ka. Amon siyang hanga may bagay kang kati di kotse. Api ko na. Mabalimat siguro nga nakakotse ka kaya mga ipagrup nga family driver ka lang. Gorka. Siya nga di gagangaw. Tiyan niya. Nga umuumiyang kan, napadpadasa mo team yan, yan Darto. Imo na, idi birthday na. Imiyanak, isot pa nang ipay ko, kinabirhen ko. Kalpas at italong ang bulan, tsaka mo, nakasano man rin, pinakapanak sa dyan. Sa idi rabi, naperdyan na din nagluganak nga jeep, na sumrek dito yung lugar mi. Ket awam mat tinaoray di kiti pasahero nga sumarsaro nga jeep. Ikakapilitan nga nagnadangam siya. Napanganak imyan iti ayan Arthur. Taas dag iti nakaperdyan ti jeep iti ayanda. No kastasan ka na virgin? Manin? Orang katanat ng virgin na kumapay lang. Talagang saan ka kahit Eric, please. Biglang at imak derman. Abi nga bigla ating makdar ka. Abi nga di mo imbaga nga dangos. Nga anya, nga saan ka nga virgin. Katikot kami nagsaludsod. E dito pag iso nga rumuar ni nanang iti sadad da kinitatang. Nana, ay, Eric, iho, adda kagayam. Ni nanang iho ko na yung pa kanya. E nga saan ka di nga kastatdobe nga maitawang iti kasken ka nga napaknang. Nabagnangak, ngam saan ko kahit isang virgin. Amoy ko di isungat paspasyarik, ti anak yo, tati amo ket virgin. Nagsapsapo lang kami ti virgin eh. Ay, virgin pa lang deta, virgin pa lang. Ngam ko na, nga saanin, tanamin tlukan nga imyan, iti ayan Arthur. Amo patpatyan, Eric. Sa magdayang mga pepeso. Nana, nga pa kami kastat sa uyo. Nitatang di pagsaludsod kami tatay. Ay, Eric, Barok, no talagang nasa mua kayat isang nga virgin. Siya akong timang ibaga. Talaga, nasaan nga virgin di anak mi. Ano nga tatatang mo? Panaknek ka. Ha? Ano takit mo sa awan, Eric? Ipanaknek mo. Gago. Tanya kumat kahit mo sa awan. Agkanaig ta, tap numamwam. Kato na. Cease to believe. Pumanaw ka. Ori virgin ako na kamanin. Talagang sangka kaya. E magsaludsud kan to. Karigili tao nga kahit mo pagsaludsudan. Ninanang namin, kat talaga nga sikat kayat na. Gapo karigili paspasusok bukeng kuha na. Yamta ko na akon. Sa anak to nga naragsak. Virgin sa pulim, anya tayo mo. Baka virgin ak to nga peso, tinungan mauma ka, agsabol kan to manit sa baling nga virgin. Kinunak manong nemi kalpasan na nagpatuloy yan. Inakonta na, nana. Ay, agsubli kan to manin, Eric. Ay, saanin nana. Loklok wen nakbat ka bakit?
Ape ko nang maluklukon ka parok kaduat. Luklukon na gabot bagam kindi nga sampay nga virgin pala anak mo nga ore pasubot nga halaan nga virgin. Na. Napabayanan kayo nanang. Nawang nga minti anay mo ket. Nanang man. Ket nungas pagarigan na kasawa kami. Ket maduktalan lang sana ka virgin ni kakasakto. Nanang, awatin yon. Nasaan nga ni Eric ti para kanyak. No di kat siyak, hindi para kinarto. Bahala ka. Manipod mo't idin manunaymi kat saanin nga imay ni Eric. Natin na minsan manunaymi nga di magasmanen ni Arthur dito'y balay nga nakapasagad nga nagkargamanin kadagitay produkto na tada kami bangbangkagan na manunaymi iti amyanan ti sityo mi at madagas na no ka nakanadumanin manunaymi ti dagas na kumusta kan? Kastoy hana kapaspasyari ni Erican saanin nagsardingen imay nakbat dinahon ng jabalay kaya ape dinahon na ka ni Eric ape ni magana sinulsud na no pepeso nga namintalukan nga email sa jabalay kawo ka na ka nagsaludsubay ka na nakin tatang ko nagsalsaludsub pa di karuba ano nga rin amo pa di karuba makita na kamit nga umyan makita na kamit nga agawin iti bigat siya di ako problema dan awanin umay kam to mga sasawa sige ipakam mo ka natatang ginanan ti pamayak ket kwa agbalon kami to ni tinaluto ta agpadaya tayo nga mismo hanya pasikatan ta tananang kintatang mo ngano anyat namnamayan da kabailan ni Eric kabailak met nagatutaraken ko nga dingwen naglawa na di mulmulaan adopek ti kasabaa so nga nasa anak ka nagbidot nga nang ipatig ken ka Arthur gapatipat-patig ka kanamuk anagagat ka kanasingpet ka embagag data kadatatang ganinanang manunaymi kat kaslasaan nga mamati ni nanang ididimtengen data nga aldaw manunaymi dapayen Arthur tinagbagkat nagbunag iti lamisaan manunaymi kan tugaw so dapayen manunaymi tinagtitinulong nga nangaramid ti balawbaw nga naglinungan dikiti na intar nga lamisaan nga naidasaren dikiti adu nga putahe manong ni kita abalaya nagda kami kadagayab tayo may mangan kung natitatang manunaymi ni Arthur gusto na balayan nasisapo at dapat gayam sampay nga natsap nga lakson wala ay karuba bigla nga pa nagpadaya umay kayo dati ti pakpakaw na nga kasar na Arthur gani asali umay kayo gusto ko na manunaymi ti panagaribongbong na kaya maguray ka lang sagay ko bang gana tayo pakindawan na po just pa ng division na karagito yung taraon si kaman bakit iti mangidaolo iti ama ba kararag alakit wana lakay iti kararag ni nanang manunaymi andan paset ti kararag na nga sapay kumakunana tapay Diyos ko ta itultuloy ito parang trabay yung kanag iti anak mi nga ti mabiit kat agtipon to nagmaymaysan to ti puso kenriknada pag may saem to sapay kumata itultuloy mo Diyos ko ti kina ta parang trabay mo tagbalin to nga manugang mi ti kinasingpet na kinagagat na sapay Diyos ko ta namnamaem mi nga parang gapuken ka ket ta saan to nga agbabawi ti anak mi nga nisali nga isuda kini Arthur iti agmaymaysa saan na kinindawan ti panakabendisyon na ginitaraon parang nemi kalpasan na manso panakpakan ti pandangan ma nakaragragsak kami kini Arthur manunaymi ket natulag ti kaaldawan ti kasal madama ti padaya manunaymi di pagamon ti bagada adda ni Eric ala adda ka nun ni Eric
Manong Nemi, winayaan da, dinagnaan ni Eric. Ano rito nga padaya, tata, nana? Ay, dito ko na umeda ng asawa. Partido ni Arthur. Ay, Eric, umay ka na. Kit na adob makan. Grabe mo ka adob makan. Pangas asawa pa ilang. Ay, pangas asawa pa ilang. Taktakil tong grande ito nakaldawan ti kasar. Takasalo ka nag-adot ti tarakin ni Arthur nga baka kada baboy kada manok. So nga kinita na kami manon name ni Eric. Imasadag. Kabalawan kayo. Itapay tasang ka pa nga nagkasarkat. Congratulations. Happy wedding ka na kayo. Agyaman kami, sir. Kuna ni Arthur Manong. Nag-asad ka, Arthur. Asara ka kas kinisali. Bakit? Idaw-dawat mo, sir, nga ako makasara kang tumitlaang tiya babae nga na ikariparagan ka. Sapay ko sapsapo lang ti virgin. Nag-asad ka, Arthur. Nakasara ka ti virgin. Nangan manong nemi sakit nagpaalat tiba inom. Ay, saan kang magpapainom? Mairek, gamot maditaarak kan alal daw. Ay, ang pagustuhan na ka, korsonadam, nagpaalat ti arak. Nabilang mo nga kahit kong idonar dito Ore manong akis gabi, kung sino kahit yun Kaya mangalan Binilang na sa 10,000. Kaya tinalistuanin na tayo para gatangin ti arak. Nabarbartek manong name ni Eric. Na nakadaduri kiti bagbagahan ti mabarteken. Diba na? Pinaturog bina. Kapag talaga mat ka na bartek, baka na madiskrasyo nagpilit kang piyahe. Kabigatan nan manong name nga si Bangpet. Wano nakariing isunay supel na panagawid na. Kadawan din ang aramidan na, no dinangawat ti kinapudno, manong name nga sa angasyak ti paraken kuana. Matanda iti kalay sami manong name kan kastamatan iti panagpadayan. Ngari din tinaudi apa nakakita mi kini Eric. Wen manong name nagbaling aron nga naragsak ti binangon mi a pamilya kini Arthur ta nagtultul ti singpet ken gaget na. Gaget na nga mga sikaso kadag iti awat na nga talon ken bagkang ken gaget na met nga agarado kaniyak manong. Iso nga nagbunga iti dua nga bunga itinted kaning sagot ni Apo Diyos kada kami. Ni Arthur Jr. kastamatan ken ni Salimar. Pwede nga rin ti pagkasarita ak manong naimi kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa. At sapay kumatad damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga dimngeg. More power to your program anong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Sally.